Atin pong, uh, ayan, naka-share screen na po ako. Ating pong basahin ng Ebanghelyo po para sa gabing ito. Pagbasa mula sa Banal na Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Uri sa iyo, Panginoon. Mark chapter 2, verse 1 to 12. Pinagaling ni Jesus ang isang paralitiko. Pagkalipas ng ilang araw, bumalik si Jesus sa Kapernaum at kumalat ang balitang siya ay nasa bahay. Nagkatipon doon ang napakaraming tao kaya't halos wala nang mapwestohan kahit sa labas ng pintuan. Habang nangangaral si Jesus, may dumating na apat na taong may dalang isang paralitiko. Hindi na mailapit ang paralitiko kay Jesus dahil sa dami ng tao, kaya't binakbak nila ang bubong sa tapat niya at ibinaba ang paralitikong nakaratay sa higaan. Nang makita ni Jesus kung gaano kalaki ang kanilang pananampalataya, sinabi niya sa paralitiko, Anak, pinatawad na ang mga kasalanan mo. May nakaupo roong ilang tagapagturo ng kautusan na nag-isip ng ganito. Bakit siya nagsasalita ng ganoon? nilalapastangan niya ang Diyos, hindi ba't ang Diyos lamang ang makapagpapatawad ng kasalanan? Alam ni Jesus ang kalang iniisip kaya't sinabi niya agad, Bakit kayo nag-iisip ng ganyan? Alin ba ang mas madali ang sabihin sa paralitiko, Pinapatawad na ang mga kasalanan mo? O ang sabihin, Tumayo ka, bitbitin mo ang iyong higaan at lumakad ka. Ngunit upang malaman ninyo na ang anak ng tao ay may kapangyarihan dito sa lupa na magpatawad ng mga kasalanan, sinabi niya sa paralitiko, Tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka na. Tumayo nga ang paralitiko habang nakatingin ang lahat. Kaagad niyang binuhat ang kanyang higaan at umalis, kaya ang lahat ng naroroon ay namangha. Sila ay nagpuri sa Diyos at sinabi nila, Kailan may hindi pa kami nakakita ng ganito? mga magulang mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoon Heso Kristo. Sumulip so muli pong magandang gabi po sa atin lahat at sa mga nanonood po ng live saan man kayo naroroon, good morning, good evening, good afternoon at nawa po tayo po ipagpalay ng ating Panginoon Diyos. Kung ating pong susundan muli ang mga ebanghelyo binasa po natin sa nakaraan ilan mga araw, kahapon at nung isang araw, makikita po natin ang mga ebanghelyo po, ang mga pagbasa po natin ay tungkol sa kagalingan. Jesus heals. Jesus heals a lot of people. Kung hindi po ako nakakamali, nung isang araw ay pinagaling ni Jesus ang biyanang ni San Pedro tapos kahapon po isang Beketong, kung naalala ko po <laughs> ang bilis ko makalimot ko minsan nagkakaedad na ayan at kayo po isang paralitiko parang pahirap ng pahirap ang pinagagali ng ating Panginoon Jesus at hindi lang po kagalingan ang binigay ng ating Panginoon na physical not only physical healing pero nakikita po natin sa binasa po natin the gospel also speaks about spiritual healing. At kuminsan po ito ang madalas na nakakalimutan po ng mga tao na para sa ating Panginoon, oo, bahagi din po ang physical na healing sa plano niya sa buhay natin pero minsan may mas nangingibabo po doon. At ano po yun? Ang spiritual healing. Kaya dito po sa ating kwento, sa ating ebanghelyo, ako po uh, in my own reflection, pinamagatan ko po kwento ng pananalig. Faith, dahil nakita po yung apat na kaibigan nakita po natin yung apat na kaibigan ng lalaking itong paralitiko, sila po ang nakita ni Jesus na napakalaki ang pananampalataya. So dito po natin makikita that a person's faith, ang isang pananalig o pananampalataya ng isang tao, ay makakatulong pala sa kalagayan ng ibang tao. Hindi lang sa physical na kalagayan niya, kundi pati na rin po sa spiritual na kalagayan. When we exercise our faith, Like for example po, halimbawa in praying for other people, malakas pala ang epekto nun. Halimbawa po tayong mga magulang, bilang mga magulang po, tatay or nanay, we have spiritual authority, makinig po na mabuti, we have spiritual authority over our children. Na ibig sabihin po, pag tayo po, yung mga, tayo po yung may mga anak, sabihin po natin na medyo makulit, no? Abay, pwede pa natin i-pray over yung mga yon.